Wala si tita. Ano mo, tita? Dali, dali. So, when... Ano mo? Magkano? Naruto! That's TV. That's too much. Who's good son? Lebron? That's too much TV. Lebron. Easy lang. Alam mo ah. No more shrimp. Alas 2 ng hapon. Madadaan na lang kayo. Madaling araw. Bago kayo umuwi. Ay, ito siya. Ay, nakukuha yun. Diba?